Vince! Hello! Kailan yung dati namin ni Tony? 2022 po ata, opo. 2 years ago. Opo, 2 years ago. My gosh, 25 ka lang nun. Diba? Hindi pa kayo nun. Opo, hindi pa mo kami. Pero parang nagkakasamtingan na ba nun? Something na. May part po. Ngayon ko lang nakita to, ha? Tinan mo, pakita mo. Yumuko ko ng konti dito. Ayan. Oh, Tony Fowler. Wala na talagang makakakuha dyan. Talagang, markado na to. Sabi ko nga po, pag hiniwalay niya ako, pugot ko yung ulo ko eh. Dito nilagay eh. Alam mo yon. Hindi na yan para mabura pa. Ba't dito? Challenge niya po kasi ako eh. Sabi niya sa akin, kung talagang totoo yung nararamdaman ko sa kanya nung nanliligaw ako, sige nga, patatuo mo ko sa noo. Sabi ko, sige, papatunayan ko sa'yo, di pinatotoo ko. Hindi, pero kasi parang hindi conventional yung love story kung paano nagsimula eh. Kasi nung nakasama mo siya, may love life pa siya eh. Meron po. So paano yun? Actually, hindi ko po talaga in-expect yung love story namin eh. Tumira ako sa kanila, tapos may partner siya. Nasaksihan ko kung paano sila maglambingan, paano sila mag-away, paano sila magkaayos. Si Tony kasi tinulungan niya ako, ang paningin ko talaga sa kanya ate lang eh. So yung ate naging turn into jowa. Pero feeling ko kasi isa sa mga foundation ng isang strong na relationship pag nagsimula muna kayong magkaibigan. Yes. Tapos walang best foot forward. Yung hindi kayo nagpapa-impress sa isa't isa. Kasi di ba pagkaligawan, parang ano pa yan eh, taguan pa ng totoong pagkatao eh. Pero ito wala na matatago kasi nasa bahay ka, nakikita mo kung paano siya. So kailan nagsimula nga yung feelings? Nag-start kasi talaga yung feelings ko sa kanya nung mayroong insidenteng nangyari na muntik siyang ma-rape ng editor namin that time. Pero bago pa lahat yun, inamin niya kay Kuya Rob na may feelings siya sa akin. Wala pa akong feelings noon. And wala pa akong ka-idea na meron na pala siya nararamdaman para sa akin. Nalaman ko pa po yun sa best friend niya noon, si B, si Unicorn. Sabi niya, may nararamdaman sa'yo si Tony. Sabi ko, totoo ba? Hindi ko pa na-confirm. Hanggang sa inamin na ni Tony kay Kuya Rob, then inamin na rin sa akin ni Tony. Ba't malabo na sila ni Rob nun? Malabo na. May mga hinala na siya kay Kuya Rob noong mga panahon na yon. And then after ilang years, nalaman niyang tama yung hinala niya. Tama talaga mga hinala ng mga babae. No? Nag-open up siya sa'yo nung Yes, time na yun. nag-open up po siya sa akin. Tapos sabi ko, mali yun, may partner ka eh. Ang decision ko nga po noon, umalis ako sa Toro family. Ayoko yung maging dahilan ako ng pagkakaiwalay niyo or something. Then, nangyari na incident. Nawalan ako ng pakialam sa lahat. Ang focus ko lang naging si Tony na lang. Sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala. Simula ngayon, hindi na kita iiwan. Hindi ko namamalayan sa isang araw na, ito pala yung feeling na parang nagugustuhan mo na siya. Kahit alam mong mali, alam mong hindi pa tama yung gusto mo na lang siyang ilaban ng ilaban. Ba't mo gusto ilaban na ilaban? Nakita ko sa kanya na, grabe itong babaeng to. Gusto lang naman niyang magmahal. Gusto lang naman niyang ibigay lahat ng kaya niya. Pero ginagago siya ng tao. Sabi ko, kung ako, hindi ko to iiwan eh. Kasi wala naman tong ibang gusto kung hindi sa ikakabuti ng mga members ng Toro family. Di mo inaamin na may feelings ka na. Hindi ko pa inaamin sa kanya So, eh. nung in-interview ko siya, tapos naalala mo, umiyak pa siya dun sa yung about kay Rob, may feelings na pala yun. Meron na po. Sobrang nasaktan kasi talaga ako sa yung sa sarili niyang tahanan, ginanon siya. Sobrang grabe siya magbigay ng pagmamahal. Tapos ang ending, parang bigla na lang siyang tinarantado ng lahat. Halos ilang members ng Toro family ang umalis dun sa bahay. Nagkampihan sila, nagkaroon sila ng mga sariling desisyon, ginagawa nila ng story si Tony na hindi totoo yung sinasabi ni Tony, hindi naman totoong na-rape siya eh. Sabi ko, sinong tangang tao ang gagawa ng story na na-rape siya? Wala pa kayong reality show nun. Wala pa po. Sabi nga ni Tony, kung na-reality show na namin yun, grabe. Namabas yung totoo talaga, di ba? Sa mga CCTV. Tagal din po kasi namin talagang nanahimik eh. Kasi si Kuya Rob, after nilang maghiwalay, ang tagal nagpapaawa sa social media.
Nahayaan lang namin. Hanggang si Tony na puno na. Nilabas niya na yung totoo na, ito yung nangyari, muntik ako maganito, muntik ako maganyan. E di mas lalong hindi ko siya iniwan. Ganun po. Kailan ka nag-I love you? Yung sinabi mo na sa kanya na may feelings ka na din, yung official. Ako naman po kasi ever since na nag-start ako manligaw sa kanya, nag-I love you na ako eh. I love you, mami. Ganun pa yung tawag ko sa kanya na mami. Mami. Tapos sabi niya, hindi, tsaka na ako mag-I love you pag tayo na. Gusto niyang dumaan sa proper way. Kasi gusto namin makita ni Tyrone niya na hindi lang basta-basta ang pagmamahal. Dapat liligawan ka. Dapat mag-effort yung lalaki sa'yo. Ganun po. So, for almost 1 year, nanligaw ako sa kanya. Bago niya ako sinagot. Paano? Paano ka nanligaw? Eh kasi magkakilala na kayo eh. Typical naman liligaw, pinagsisilbihan siya. Tapos kapag mainit yung ulo niya, papatawarin siya. May kailangan siya, bibigay ko. Ganun lang. Kasi yung pagmamahal ko po talaga sa kanya, pure talaga. Yung pagmamahal na worth it, yung pagmamahal na hindi siya iiwan. Hindi siya sasaktan. Hindi siya sasaktan. Yung, Kasi kota na siya sa sakit. yes. Yung iintindihin lang siya pag nagagalit siya. Yung kapag sumigaw siya, may magpapakalma sa kanya. Ganun yung pagmamahal na gusto kong ibigay sa kanya. Kasi wala akong ibang nakita kay Tony kundi pagmamahal din. Parang ini-spread niya lang sa paligid yung pagmamahal. So, ibibigay ko rin sa kanya. Pagmamahal na nilalabas niya, babalik ko rin sa'yo. Paano mo nababalanse ngayon yung relationship mo kay Tyrone niya? Tapos kay Mami On? Actually, ngayon po, Miss Tony, nagdisiplina ko si Tyrone niya. Pwede Lalo ngayon na may baby kaming nabubuo sa tiyan. Kasi parang ang iisipin ng madami, yung setup ninyo is parang modern family. Yes. 'Di ba? Yes po. Lalo na very public yung inyong life. Yes. Dahil nga nagde-reality show kayo, eh 'di ba pag inopen mo na sa public yung private life mo, ang pakiramdam na ng publiko, parte na sila ng pamilya, 'di ba? So paano nyo binabalanse yun? Kasi nakakadagdag din yun minsan sa stress na, ito yung para sa atin, ito yung para sa kanila. Ngayon about kay Tyrone niya, yung wala daw akong karapatan. May nagsabi dun kay Tony na, Tony, you have to accept na minsan kailangan din ni Vince disiplinahin si Tyrone niya. Kasi iba yung paano magdisiplina ang isang mama at isang magdisiplina ang isang papa. Di in-apply namin. Up until now, dinidisiplina ko si Tyrone niya. Lalo na kapag si Tony, buntis. Sabi niya, Jowa, ikaw nang bahala. Kasi may mga moment na hindi ko kayang sabayan yung energy ni Tyrone niya. Hindi ko kayang sabayan yung energy ng mga bata. Ikaw nang bahalang magbigay ng advice. Ang challenging lang sa akin sobrang Miss Tony, paano ako magkocontrol sobra ng emosyon? Kapag sobrang bigat ng kasalanan, hindi mo sila pwedeng bulyawan ng kasi babae. Ikaw ganito, hindi mo sila pwedeng duruin, hindi mo sila pwedeng ganunin. Kasi parang, hala, ginaganto ko ng daddy ko, ayoko ng ganitong pakiramdam. Yung ginagawa ko, hinga ko malalim. Papaliwanag ko ng dahan-dahan. Kung tataas man yung boses ko, itatry ko ulit siyang ibalik ng dahan-dahan. Ganito yung gagawin mo, ganito yung gaganyanin mo, tulungan natin si mami. So yun ang challenge mo, no? As a new dad, Yes. as a stepdad, Yes. and as a partner. 'Di ba? At 27 years old, ginagawa mo lahat 'yan ngayon. Dina-navigate mo lahat. Paano ba 'to? Hindi ko nga po in-expect na mangyayari sa buhay ko to. Actually, nung bata pa ako, Miss Tony, sinasabi ko, mag-aanak ako pag nasa 30 na ako, 31. Kasi para sa akin, lumaki ako ngayon yung proper age. Parang nasa 30 or 31. Tapos biglang nag-turn yung mundo ng, ibibigay ko sa ito ngayon. Paano mo haharapin yan? Wala pa akong nilulook up to na father. Father figure. Father figure ko. Kasi yung relationship mo sa daddy mo. Yes. Nasaksihan ko kasi yung papa ko kung paano siya ng babae. Hindi ko alam kung kanino kong huhugutin. Sa papa ko ba na nasaksihan ko kung paano mong babae? Ang hirap eh. Siyempre, nung bata pa ako, ang akala ko, naniniwala akong friend lang. Friend lang to ni papa, friend lang to ni Ba't papa. dinadala sa bahay nyo? Actually, nung una po, hindi dinala sa bahay. Pumunta kami dun sa bahay ng babae. Ba't kayo dinala dun? Hindi ko alam sa family ng papa ko kasi sobrang bata pa ako ng Miss Tony. Parang mga nasa 5 or 6, mga ganong edad. So hindi mo naiintindihan? Hindi ko naintindihan. Tapos ang alam lang namin ng bunso kong kapatid, friend lang yun ni Papa. Kaya pala ayaw Kasi ang mama mo yes, noon ay sa ibang bansa. Yes. Nagpapakahirap magtrabaho yung mama ko. Si papa ko ayun, ng babae. So yung pagiging daddy ko ngayon, hindi ko alam kung kanino kong huhugutin.
Kung Walang hindi ka role naman, model. yes, hindi ka naman nagpaka-daddy sa akin eh. Para sa akin, yung pagiging ama, hindi na talaga siya matatapos habang buhay kahit tumanda na yung anak mo. Gagabayan mo yan. Alam mo, feeling ko, dahil dun sa na-experience mo, ang pinakita sa'yo ng tatay mo, yung mga bagay na hindi mo dapat gawin sa asawa mo, sa anak mo, at sa pamilya mo. Actually. Yun na lang din yung inisip ko eh. Kaya pinangako ko sa sarili ko na I'll make sure na bago ako magkaroon ng family, sisiguraduhin ko sa sarili ko na siguradong sigurado na ako. Kasi ayokong magaya sa papa ko, sa aming magkakapatid. Sa sobrang wala kaming father figure. Yung ate ko nabuntis 2 beses, pero magkaibang tatay. For how many years sinisisi ko yung tatay ko. Pero naparealize sa akin ni Tony na hanggang kailan mo sisisihin yung tatay mo? Wala na nandyan na eh. Eh di, ikaw na lang ang mag-break ng ganong sistema. Generational curse. Ganun. Actually, pag nahihirapan nga ako minsan na pagbalansehin lahat ng bagay, inaalala ko yung ginawa ng tatay ko. Hindi ko gagawin yun. So, magiging maayos akong ama. Magiging maayos akong partner. Doon na siya umiikot. Naging, ano siya eh, naging gasolina rin kung paano ako magtutuloy-tuloy ngayon na patunayan na maging better ako everyday. Maging better ako everyday. Ganun siya. Dalawa lang yan eh, dun sa mga naka-witness ng kung paano ka pinalaki. It's either gagayahin mo o babaguhin mo. Totoo. Maganda yung sinabi ni Tony na hindi habang buhay pwede natin sisihin yung mga magulang natin Totoo. sa mga pagkakamali nila sa atin. Saka hindi lang para sa papa ko, kasi marami rin namang ibang tao na nakakaranas ng kung ano yung nararanasan ko ngayon na instant talaga na, syempre pag nagmahal ka ng single mom, para sa akin, nagmahal ako ng single mom, hindi ko sinabing, mamahalin ko na lang din yung anak kasi anak na, andyan na eh. Hindi eh. Nung nalaman kong single mom yung mamahalin ko, nung nararamdaman ko na yung feeling na nabubuo sa kanya, si Tyrone niya, kusa lang yung pagmamahal ko. Nignan ko siya as, grabe anak ko to. Ito yung anak ko ngayon. Thank you Lord, binigyan mo ako ng gantong anak. Ganun yung kusang naramdaman ng puso ko. Oh my gosh, may aasikasuhin na akong anak. Sobrang saya ng puso ko. Kaya pag naaalala ko yung ginagawa ng tatay ko, ginawa ng tatay ko sa amin, bakit ko gagawin? Meron akong partner na sobrang magbigay ng magmamahal. Meron akong anak na si Tyrone na ang gusto lang naman gawin ay puro kalambingan, puro pagmamahal lang din. Bakit ko lolokohin? Bakit ko to sisirain? Bakit ko hahayaang mawala sa akin to? No, ayoko. Actually, sinasabi nga ni Tony kay Tyrone yan eh, anak, gusto ko magkaroon ka ng standard sa lalaki. Gusto ko na yung standard mo sa lalaki, kung paano si daddy mo ngayon. Mahaba ang pasensya, mabuti ang puso, at hindi ka iiwan sa kahit anong sitwasyon or senaryo. Sabi ko, Joe, bakit mo nasabi na ako yung standard? Sabi niya, nakikita ni Tyrone niya, every time, sa lahat ng away natin, never mo akong inilisan sa tabi. Kasi Miss Tony, totoo yun. Kahit anong pagpapalayas sa akin ni Tony, lumayas ka sa harap ko, hindi ako lalayas. Dito lang ako, gusto mo sa likod mo. Kaya sabi ko, ganun ba, jowa? Salamat Kasi, finally may babae na nagsabi sa akin yan. Sarap pala sa pakiramdam. Na sinasabi niya sa anak naming babae na dapat ang standard mo yung daddy mo. Kaya grabe yung saya ng puso ko nung sinabi ni Tony yun kay Tyrone yan. Kaya yung pressure din sa akin, Miss Tony, isipin mo yun na, oh my gosh, sinet ni Tony na standard ako. So talagang gusto ko maging better every day, every time. Gusto ko lang talagang ipakita sa kanila na I'll be better every day para sa inyo. Marami ka pang mararanasan tsaka matututunan bilang isang ama, feeling ko. So parang ito start pa lang ng journey, no? Ito na lang ang last na itatanong. I'm sure lahat ng mga tao tinatanong to. Sinabi na sa'yo ni Mami Oni, magiging legal lahat at magiging legit lahat yung pag-step up mo pag pinakasalan mo na siya. Diyos ko. Di ba? Nakaka-pressure. Nakaka-pressure pero one thing is for sure, magpapakasal talaga kami. Wala na akong ibang gusto pang babae. Si Tony lang talaga yung papakasalan ko. Paano mo naman gustong makita ng anak mo na si Tyronia at saka nung baby mo bilang isang ama? Paglaki nila. Gusto kong makita nila na huwag nilang susukuan yung partner nila sa kahit anong senaryo. Gusto kong makita nila ako na yung daddy ko, never niyang iniwan yung mami ko. Yung daddy ko,
Never niyang sinukuan yung mami ko. Never niyang hinayaan yung mami ko na mapunta ulit sa sitwasyon na naranasan niya before sa mga past niyang partners. Gusto kong makita ng mga anak ko na yung daddy nila ay nakasuporta sa mami nila hanggang sa dulo. At kung ano man yung maging desisyon niya, andun lang ako nakasuporta. Nung nakaraan nga, napagsabihan ko si Tyrone niya kasi Oh, bakit? yung about sa drive-thru. Bakit? Kasi galing po kami nga Laguna nung nakaraan. Tapos, wala ako sa kotse. Nasa kabilang kotse ako kasi walang driver sa kabilang car. Nagsalita si Tony. Sabi niya, kailangan ko mag-drive-thru, nagugutom na kami ni baby. So, narinig ni Tyrone niya, pati ni Ate Ika, yung isa naming baby din. Wala akong ka-idea pa, akyat na kami ng Skyway. Bigla niyang sinabi sa akin na, nagugutom na ako kanina pa, jowa. Sabi ko, mag-drive-thru tayo. Sabi ko, wala ka sinabi sa akin. May sinabi ako. Tapos sinabi ni Tyrone niya, nakangiti, hindi, wala pa si daddy nun. Oh, ba't di niyo sinabi sa akin agad? Siyempre, pag nagutom si mami mo, magugutom agad yan, biglang kakalamin si Mura. Dalawa silang nagugutom. Dapat concern kayo sa kapatid niyo. Si Jowa tahimik lang. Parang ang point ni Tony na sinabi niya kay Tyrone niya na, dapat maging mindful kayo. Meron tayong binubuhay na baby dito, kapatid mo to, dapat maging concern ka din. Actually, ang hirap magbitaw ng ganyang salita publicly, ha? Totoo. Kasi pag nagkamali ka in the future, pwede nilang i-play tong video na to. Ibabalik nila. Diba? Yun May din yung hirap record. Yun yung sa reality show nyo din, di ba? Pwede nilang, di ba? Ang mga tao pa naman, lalo na sa YouTube, sinabi mo to dati. I-upload ulit. Di ba? May ganun eh. Yung parang ibabalik sa'yo yung mga sinabi mo. Kaya ang hirap din na maging sobrang public. Dahil, di ba, pwedeng ibalik lahat sa'yo.